Magandang araw mga kaibigan. Oras na para malaman ang mga impormasyong pampubliko na hindi nyo dapat palampasin. Mga katanungan sa paglilingkod bayan, bibigyang linaw at sasagutin. Ito ang programang tututok sa mga talakayan patungkol sa usaping pangserbisyo. Hatid namin yan dito sa Public Demand. Kami ang inyong mga kasama. Ako po si Attorney Butch Hamon. At ako naman po si Aizelin David Manzon. Ngayong araw, dito sa Public Demand. Sa panibagong batas sa pinirmahan ni Pangulong Duterte, napakagandang tulong pangkalusugan ang hatid nito para sa bawat Pilipino. Sa tulong ng Universal Healthcare Program, mabibigyan ng sapat na benepisyong pangkalusugan ang bawat Pilipino. Kaya naman ngayong araw sa Public Demand, kasama ang PhilHealth, tatalakayin ng iba't ibang usapin patungkol sa Universal Healthcare Program. Para samahan tayo ngayong araw na ito sa ating talakayan patungkol sa Universal Healthcare Program. Makakasama po natin si Ms. Monifer Bansil, ang Public Relations Officer ng PhilHealth Region 3. Magandang araw po sa inyo, ma'am, at welcome po sa Public Demand. Magandang araw po sa inyong lahat mula sa PhilHealth. Oo. Bago po natin simulan ang ating talakayan patungkol sa Universal Healthcare Program, paliwanag po natin kay Ms. Mon, ano po ba ang mandato ng PhilHealth? Ang mandato po ng PhilHealth at mula po sa ating bagong batas, Universal Healthcare Act or Republic Act 11223 ay ang batas na napirmahan ng February 20 at 2019 ngayong pong taon na to. Ito po ay naglalayong magbigay ng dekalidad at magandang serbisyo po ng PhilHealth para sa lahat ng ating mga mamamayang Pilipino, mabigyan po tayo ng benepisyong pangkalusugan. So lahat po ay miyembro na po ng PhilHealth under po sa ating Universal Healthcare. Ayun. Napakahalaga po nitong batas na ito at matagal na inaasam no Talaga? partner. Oo. Kasi imagine, lahat na po ay makaka-enjoy ng mga benepisyo po Oo, ng talaga. PhilHealth. So Feb 20, ma'am. Pero Opo. ito po ay may target date po kayo kasi sabi nyo nga, meron pang kailangan yung IRR nitong ating pong bagong batas. Nung napirmahan po yung ating batas, Universal Healthcare Act, kailangan po natin ng 180 days na gawin po yung ating implementing rules and regulations. Ito po yung guidelines, yung magiging laman po, paano po natin implement ang UHC. Ayan. Yan po yung hintayin natin. So 180 days po, magagamit na po natin yung ating Universal Healthcare. Okay, ma'am. Gaano kahalaga sa bawat Pilipino po at yan, sa ating mga manonood, itong Universal Healthcare Program? Opo, napaka-importante po. Yun po yung ating kasiguraduhan na kapag kailangan natin ng benepisyong pangkalusugan, pumunta tayo sa ating mga healthcare providers, merong may bibigay sa ating serbisyo at wala po tayong babayaran. Kung may babayaran naman po tayo, konti na lang po para dun po sa mga may kakayahang magbayad. Okay, at ito po ay pangkalahatan na. Okay, so Sabihin mo 100% na po ng Filipino population natin, Population. covered na po ng Philippines. Pero kailangan pa rin, ma'am, mag-apply for membership. Yan po. Meron po tayong mga category para sa membership. So meron po tayong tinatawag na yung ating direct contributors. Ito po yung may kakayahang magbayad. So sila po yung ating mga formal sector na government and private o FW natin, land-based and sea-based, pati rin po yung ating mga individually paying. Sa mga wala naman pong kakayahang magbayad, ito po yung tinatawag nating indirect contributors. So ibig sabihin, ito yung ating mga sponsored ng national government, yung ating NHTS, or yung ating mga indigents po yun, ang ating mga senior citizens at ang mga PWDs. So sila po yung covered po ng national government. okay. So ito naman, ma'am, ano ba yung mga benefits na makukuha now that we have? Kasi before, bilang isang PhilHealth member, may mga benefits ka nang nakukuha. Ngayong meron na pong batas talaga, mandating ito pong mga mas maganda pa pong serbisyo. Ano ba yung ma-enjoy pang karagdagan ng ating mga Ngayon, kababayan? covered na po natin yung cycle of care. Mula sa preventive, yung paano may iwasan siya, yung mga check-up natin, consultations. So free consultation na Opo, ito. yung sa curative naman natin, curative yung during nasa facility siya. So yun yung magagamit niya na inpatient care po yun. Promotive natin, yung advocacy natin na kapag nagamit natin yung PhilHealth, ipopromote pa natin sa iba-iba nating mga potential members na kailangan miyembro po kayo or updated yung record ng PhilHealth. And then rehabilitative, ibig sabihin ito po yung mga therapy and detox natin, no? Na pagkatapos sa
pagkatapos mo sa hospital, meron pang rehabilitations or yung Maganda nangangailangan yun, ng rehabilitations. Kompleto. And palliative po, ito po yung after pa ng mga inpatients natin. Ibig sabihin, distressing, mga emotional support natin, spiritual support, para tuloy-tuloy po yung buong Holistic, cycle ng care. ano, Holistic na po yung yung approach. approach. Mon, yung pain management, saan kasama yun? Halimbawa, yung mga cases ng mga bone cancer partner, di ba yung mga ganon? Talagang wala na silang, kumbaga, gamot. Minamanage na lang yung So, pain. meron po, bukod po sa curative natin, meron din po tayong palliative. Yun, sa So, yan po, palliative may siya counseling papasok. po tayo dyan kung paano natin ma-assure na yung welfare pa rin nila at yung pinagdadaanan nila is maano pa rin natin. Ma-assist po natin sila. Wow, talaga naman. ano? Napakalawak na partner nitong pwedeng sakupin at the same time yung benefits talaga na may enjoy ng mga kababayan natin. Pero ang tanong kasi, sa lahat ng benefits na ito, may pagkukuhanan ba ng pondo ang PhilHealth Yan, ang sa importante. implementation nitong batas? Maraming salamat at ang batas na ito ay napirmahan na ang ating Universal Healthcare Act. Habang ginagawa po natin ang implementing rules and regulations, ilan po sa medyo maliwanag na din na direction is yung iba nating mga agencies like yung mga PAGCOR, PCSO at iba nating national government na funding, yung mga sa syntax po natin, mapupunta po ngayon dito Lahat. sa PhilHealth. Ayan. So habang binibigyan natin ang benepisyong pangkalusugan ng bawat Pilipino, yung iba nating mga sources of funds, sana po yun, isusuporta sa PhilHealth. Ayan, para ma-cover po at mas tumaas po yung benepisyong makukuha nila. May limit ba yan, ma'am? May limitation? Halimbawa, pag nagkasakit ka, usually sa mga private health card, di ba? Per sickness, Dalawa up to lang minsan. 100,000 lang. Yung Dalawang ganon, yung beses. total expense na pwedeng That's right. i-ako nung company. Opo. Dito, walang limit na ganon. Habang ginagawa po yung implementing rules and regulations, meron po tayong mga polisiya bawat case rates. So sa case rates po nakalagay po yung maximum amount na dapat nilang magamit. Ayan. Sa kabilang banda naman, meron tayong no balance billing policy. Ito yung no balance billing policy para sa ating mga indigents natin, yung walang kakayahang magbayad, or sa may kakayahang magbayad pero pinili nila ang ward or basic accommodation sa private hospitals. Dito po, no balance billing policy, ibig sabihin wala po silang babayaran. Babayaran. Kahit ilang araw po silang naka-admit. Okay. Ma'am, go ahead, Paul. Kasi thank you, partner. Kasi alimbawa, ma'am, yung mga nagda-dialysis. Di ba, alam naman nyo, yung iba talagang forever and ever until the time comes, di ba? Alam ko ngayon, ang PhilHealth, meron yata kayong program doon, kaya lang may limit, di ba? Cover din po natin yung dialysis po natin. So currently po, meron tayong 200,000+ na coverage. Pero habang ginagawa po nila yung ating payment scheme, dinedevelop po kasi ito from all case rates, papunta po sa DRG at mas maganda pang case rate system, mas tataas po yung coverage. Sa mga susunod na taon po, tataas din po yung ating mga, maliit lang naman po, na premium contribution sa mga may kakayahang magbayad para mas tumaas pa yung benefits na maibibigay ng PhilHealth, like sa dialysis po. Ma'am, yung all case ninyo, mga ibig sabihin nun, lahat ng sickness, i-cover at walang limit yung coverage? Sa ngayon po, halos lahat naman po ng medical sickness po natin ay covered. Covered. Kaya lang po, meron po tayong mga maximum amount po Yun. na Per kino-cover case. pa. Okay. Ayan po. Yun, ito po ay applicable nga ang ating mga all-case rates sa mga may kakayahang magbayad. Subalit, kung tayo naman ay pag na-implement na po ang ating universal healthcare, sa mga may kakayahang magbayad pero pipiliin nila ang ward or basic accommodation, ang mag-apply naman po ay no balance billing. Billing. So, ibig sabihin, kahit sa case rates, meron kang maximum amount. Pero mag-a-apply ng no balance billing, wala ka nang babayaran. Yun po. So, kung all case rates may maximum, pero kapag na-under ka sa no balance billing policy, kahit sa private ka, basta basic or ward accommodation, wala na pong out of pocket. Okay. Ito yung mga certain parang categories po ng mga Yes member po. natin na pwedeng makapag-avail. Ma'am, kailan yung target implementation po ninyo nitong Universal Healthcare Program?
Ang batas po na approved noong February 20, 2019, ngayong taon pong ito. Plus 6 months. Opo. Plus, kung 180 days po, so ilang ano na lang po, ilang buwan na lang po na Okay. gagawin ng ating implementing rules and regulations. And after that, ipapublish 15 days after the publication. Yun po. Ayun. Ayan. So, Ma-implement na po. lapit-lapit ang Malapit-lapit na nga, partner. Within this year po. Hintay-hintay na lang. Oo. So, yan po, partner, no? Okay. Oo. Napakarami na nating nalaman patungkol sa Universal Healthcare Program. Pero sa ating pagbabalik, dadako na tayo sa mga katanungan ng mga mamamayan sa tanong ng publiko. Dito pa rin yan sa Public Demand. Tayo po ay nagbabalik dito pa rin sa Public Demand. Yes, partner, at tayo dadako na sa tanong ng publiko. Kaya naman, para sa ating unang katanungan, ako po ay member ng PhilHealth pero matagal na po akong hindi nakakabayad ng contribution sa PhilHealth. Maaari pa rin po ba akong makapag-avail ng Universal Healthcare? So sa kasalukuyan po na habang hinihintay natin ang implementing rules and regulations ng Republic Act 11223 or ang Universal Healthcare Act, ini-encourage pa rin po namin na magbayad po ng sapat na premium contributions. Sa ngayon po, ang nire-require po natin ay 9 months over 12 months para magamit niya po ang kanyang PhilHealth. Kung ma-approve na, kung ma-implement naman po yung ating Universal Healthcare, yun po, automatic na po yung availment. So wala na sila, magagamit na kagad nila yung kanilang PhilHealth benefits. Hindi na maghihintay pa. Opo. Provided naman kung hindi nila nabayaran yung mga nakaraan, meron po tayong mga kakulang interest and penalties na Okay. medyo maliit lang naman. Maliit lang naman. Babayaran muna yun. ano? Opo. Para makapag-avail. Yes, ma'am. Siyempre. Oo. At para naman po, Miss Mon, dito sa ating ikalawang katanungan, mayroon po akong kaibigan at yung tatay po niya ay namatay pero member po ng PhilHealth. Maari pa rin po bang magamit ito ng kaibigan ko kahit patay na yung tatay niya? Sa ganyang particular na situation po, basta may sufficient po na premium contributions, yung pong namatay po or yung deceased na father po natin, applicable pa rin po yung within a year. Ayan, kung saan po applicable yung kanyang payment. Okay. So magagamit po yun ng kanyang legal na asawa, magagamit din po yun ng kanyang mga anak na 21 years old and below, at yun namang merong mga physical disabilities po, magagamit din po yun kahit more than 21 years of age. So we encourage din po na sana yung pong si Mrs. po, si ma'am, yan yung legal po na asawa, magpa-member na rin po para tuloy-tuloy yung benefits po hanggang sa mga susunod na taon. Okay, and Ayun. with Universal Healthcare Program partner, automatic Yes. na Automatic na lahat. po. Okay, so, pero while waiting, sabi mo nga, ma'am, Tuloy-tuloy process lang na ang muna bayad. po yung pagbabayad at yung application. Ito, ma'am, meron tayong tanong mula sa social media, mula kay Albien Prado. So, ito po ang kanyang katanungan. Talaga po bang pare-pareho lang ang amount of PhilHealth benefits kada specific na sakit, regardless kung malaki o maliit ang contribution mo? Like sa case ng anak ko, nagka-diarrhea siya, 6,000 pesos lang po nabawas sa bill. Kahit ang laki naman ng kaltas ko sa PhilHealth, yun daw po ang may babawas lamang para sa diarrhea. So ito ma'am, tanong niya, yung benefits across the board ba yan regardless of the payment amount? Opo. Ang PhilHealth ay gumagamit ng Unified Benefit Schedule at All Case Rate Payment Scheme. Ibig sabihin, ito yung sa Social Health Insurance Principle, ito yung regardless na kung malaki o maliit yung ating contribution, pare-pareho po tayo na makakamit na benefits. So, kinoconsider din po natin na mayaman ba siya o mahirap, o may sakit ba siya o malusog siya. Because of the social solidarity na principle, pare-pareho po yung ating benefits na makukuha. And then, sa all case rates din po, ito po yung tugon sa matagal na challenge na pagtukoy kung magkano ang dapat bayaran. So, pinag-aralan po ito ng ilang mga Yes, panahon oo. na
para yung benefit na makakamit nila ay sufficient po no, sa mga karamdaman o operasyon. So meron din po kaming mga available na apps yan. So pwede pong i-download po yun. Makikita po natin doon yung mga all case rates, payment po natin bawat sakit po at Okay. karamdaman. Para doon at least ma-browse na nila. May idea na po per cases. Okay. Kasi lagi sinasabi nga nila, partner, di ba? Ang laki-laki ng kinakalta sa akin, pero bakit ganun lang ang ibinawa sa PhilHealth, di ba? Yes po. Pero pasalamat na lang din po, hindi ibig sabihin partner, hindi ganun kalala din yung Oo karamdaman naman. niya Oo. for him or her Oo, to enjoy yung mas malaking chunk. Parang yun yung contribution for the other PhilHealth members Pag din naman. pinapaliwanag ko nga po, sabi ko kung self-earning ka, 2,400 a year lang ang ibabawas. So, or 200 pesos a month. Oo. Pero kapag na-hospital ka, all case rates ka, 6 to 8,000, mas mataas pa yung yung mababawas sa gagastusin mo. Or kung pupunta ka naman sa private or ward or sa mga government hospitals, wala kang babayaran. Imagine, di ba? So, Ang mura, laking ano pa rin benepisyo po nun. siya, opo, para pa rin po sa ating mga kababayan po. Kaya nga, oo. Kaya nga talaga namang gustong-gusto nang ma-implement yung universal healthcare na yan. Yung kalusugan pangkalahatan po para sa lahat. At Kasi wala nang maiiwan. Yan. So lahat po tayo may karapatan na magkaroon ng benefits po from PhilHealth. Meron ka bang idea mismo kung magkano ang babayaran halimbawa ng formal sector dyan sa universal healthcare? So sa ngayon po, sa taon pong ito, meron po tayong yung minimum na monthly salary na basis po, ito yung 2.75. Kung 10,000 po ang And ating below. minimum, ang babayaran po nila ay 275 pesos only. At paghahatian pa ito ng employer Sa at kay ng employee, employee. so 100 plus lang po yung babayaran ng formal sector natin. And then sa mga susunod na taon po, kapag na-approve na nga kapag na-implement yung UHC, tataas po siya, pero konti lang naman po yung pagtaas ng ating mga payment contribution. Maliit pa rin talaga. No? Hindi talaga siya yung... Kasi ngayon, ang usual problem ng mga pamilya, pag may nakasakit talaga, dahil wala ka namang pang-budget tungkol dyan. Ang pang-budget mo lang, pagkain lang. Kaya very Di ba? important na membro, partner sila ng PhilHealth para kung may mga pagkakataong ganito, malaking tulong At pangbayad. magamit po kagad nila. Di ba? Kaya dapat pag-member na talaga sila. Ma'am, meron ba kayong gagawing mga forum, ganyan, or seminar to Oo. discuss the Universal Healthcare Program more sa mga kababayan po natin? Ngayon po ongoing yung consultations nationwide habang kinakraft yung ating implementing rules and regulations. And then meron din po kaming mga PhilHealth reach out. Ito po yung pupunta sa mga healthcare providers natin para po mag-cascade at mag-orient regarding sa universal healthcare. Then sa mga regions naman po, continuous pa rin po yung pagmamarket natin at pag-orient sa ating mga kababayan regarding sa pag-update nila ng membership nila at sa ano pa yung makukuha nilang mga benefits at ano yung kanilang magiging contribution or role ngayon pong ma-implement yung universal healthcare. So tuloy-tuloy lang po yung ating mga programa. At kung may mga katanungan po sila, they can reach you naman sa inyong mga Opo. website bar. Meron po kayong kaming Facebook website page na ngayon, ma'am. PhilHealth. Meron din po kaming Facebook. Yan. Ayan. So, i-type nyo lang po yung PhilHealth, lalabas po doon. Kahit po sa Facebook, meron din po Oo, tayo. yun na kasi yung mas And mabilis na komunikasyon meron din po kaming ngayon. Corporate Action Center. So, meron din pong Facebook na yung Corporate Action Center ng PhilHealth. So, lahat po ng complaints ninyo, mga katanungan, pwede nyo pong i-type po doon and then sasagutin po tayo ng mga customer service po natin. Ano yung mga usual naman na mga reklamong nakakarating sa inyo, ma'am? Usually naman po, ang tanong lang nila, eligible ba ako? Ayan. Okay. Ganyan. May requirements pa ba? Saan ako pinakamalapit na PhilHealth? Yes. Well, actually, pinakamalapit na PhilHealth, meron po tayo sa mga munisipyo, meron po tayo sa mga malls, bukod po sa ating mga local health insurance office. So, accessible na po siya. Okay, yan para sa mga kababayan. At sa mga hospitals, meron po tayo mga P-Cares, PhilHealth Cares. Doon po sila pwedeng magtanong at magpa-update din po ng kanilang mga concern nila. Kasi meron na po tayong data na from PhilHealth na makikita rin po sa mga hospitals, sa mga providers through our PhilHealth Cares. May mga cases ba na yung mga partner hospitals ninyo hindi nakakatugon dun sa napag-usapan or dun sa partnership agreement ninyo at inaayos nyo rin on Ayan. this So, part? meron silang commitment sa amin every time na mag-ano for accreditation. So, sinisiguro ni PhilHealth na nababantayan po namin yun. Okay. And then, kung meron namang mga observations, so, i-coordinate namin kagad sa kanila. Ayan, para ma-address po yun. Pero yung benefits po ng members, hindi po nahihinto. Siyempre. Ayan. Kung meron namang claim si hospitals, yan, direct po na coordinate po sa kanila ng aming PhilHealth yan.
Okay, pero dapat dun sa mga kababayan, walang ano yun, Wala walang pong aberya hinto. dapat. Opo, wala pong hinto. Ayan. Ma'am, thank you so much po sa inyo Ayan, pong salamat salamat. po. sa oras po ninyo. Mm. Bigyan siguro natin partner muli ng Oo, pagkakataon si oo. Ma'am Mon na magbigay ng Okay, kanyang pangwakas na mensahe dito last naman sa message. Universal Opo. Healthcare Program natin. Ayan, sa Universal Healthcare po, implement po natin yan ngayong taon. Abangan nyo po na sana po lahat na po tayo, bawat Pilipino ay miyembro na at protektado. Ayan. Ipapaalala rin po namin sa inyo ang 4Ms na sana po magparehistro, magbayad po tayo, at mag-update yan ng ating mga data para sa ating mga dependents, para makagamit po sila, at magpabawas ng benepisyo pag gagamitin na po natin yung PhilHealth natin sa ating mga healthcare providers. Ayan, maraming salamat Thank po. you, ma'am. Miss Mon, ano po, sana balik kayo agad pag lumabas na nga yung Universal Healthcare Program na yan. Maraming salamat din po. Okay, patuloy pa rin kaming magbibigay ng mga impormasyon ng ating tututukan at hihimayin dito po sa ating programa. Hanggang sa muli po nating pagsasama-sama, kami po ang inyong lingkod. Ako po si Aizelyn David Manzon. At ako naman po, si Attorney Butch Hamon, at ito ang Public Demand. Magandang araw po.